welcome to Waray Mama's channel. And this video, we're gonna do some coloring, leaves coloring. As you can see, we have those meron kaming mga dahon, iba't ibang uri, iba't ibang klase, at iba't ibang hugis. Ayan. Yan yung gagawin namin. Tapos, lalagyan namin yan ng pintura. Tapos, saka ilalagay sa papel. Ayan. See? Naglalagay na ako ng color dyan. Kasi, wala pong boses ito. Natawa ako sa sarili. Walang boses yung video namin na ginawa. Ang dami ko pang sinabi po, pero wala pong wala po talagang sounds, kaya ginawan ko na lang. Ayan, nagpe-paint na si JP. Nagpe-painting na siya. Nilalagyan na ng color yung yung dahon. Ayan, na. At of course, ang mama din, hindi yan magpapahuli. Maglalagay din ng color ang mama. See, pero wala kaming extra na brush, paint brush. Kaya ayan, naghahanap ako ng pwedeng magamit para ng paint brush. Pero hindi siya nag-work. See, nilagay ko balik, ginamit ko yung aking kamay dahil hindi siya nag-work. Tapos, ayan. Pero yung washable naman yung na yan. Washable yung paint na yan, kaya it's okay. It's okay lang kahit hawakan mo lang siya. It's washable. You can just wash it off. See. Tapos ngayon, ayan, tapos na tayo ilalagay na natin yan sa papel. Ayan. Hugis na siya ng dahon. Ganyan lang siya. Tapos, tap-tap lang siya. Ganyan na. Resulta, diba? Ang ganda niya. Si JP, he's trying his best daw. Tingnan mo siya, diba? That's what we do if we don't have nothing to do in the house. Kaya, ayan guys. Ayan, tinutulungan ko siya dahil hindi pa niya talaga kaya. Kailangan pa ng guidance. Ayan. Lagyan natin ng more pang paint kasi hindi pa siya hindi kulang siya kulang. Kaya ayan, lagyan natin ng more pa. There we go. We're done on the first one. We're gonna choose another one. Leaves. Ayan. Kami. Pumili siya sa kanya. Tapos ako, nagpili rin ako ng mas maliit, syempre. Ayan, sausaw muna. Sausaw muna para matanggal yung pintura. Kasi gusto niya yung different color. Ayan. Lalagyan niya na ng kulay yan. Ayan, naglalagay na siya ng kulay. Ayan, naglagay na rin ako ng kulay. Ayan, kulay, diba? Kulay na. Tapos, niyan. Tingnan niyo si JP. Ayaw niya ng pintura sa kamay niya. Kaya, pinupunas niya sa... Ayan na yung resulta. Ayan. Dahil meron pang pintura, pahid pa ulit. Ayan. Ang ganda niya. Ganyan lang. Ay, kailangan niya ng tulong. Dahil hindi pa niya masyadong alam. 3 years old pa lang, kaya ayan, need mama's help.
Ayan na. Tap-tap niya. Tap-tap lang. Ayan. Nag-i-enjoy siya pag ganyan. Pero pag letters at numbers na, ayan, nabuboring siya. Pero pag colors na ko, ang kulay ng buhay ng anak ko. Saya-saya niya. He's having fun. Ayan. Dahil wala yung dahil walang boses. Ayan. Nilagyan ko na lang siya ng boses ko at the background. Kasi parang amang ba? Ano ba yun? Ano ba yung amang? Basta, walang boses, amang. Ayan. Ano pa kami. Different color naman. I mean, different shape naman yung anuhin namin. Lalagyan ng kulay. Ayan. Nag-ano na. Gusto niya, nakipagpalit siya sa akin. Gusto niya daw yung malaking. Kaya yan, pinalitan niya yun. Pinalitan niya yung dahon ko. Sa kanya daw mas malaki. Ayan, tinutulungan ko siya dahil hindi pa siya marunong masyado. Kalat. Kaya ayan. Tulong-tulong. Ganyan gawin nyo pag pag nabuboring kayo sa bahay. Ganyan ginagawa namin, mag-ina. Kung namumulot kami ng bato sa labas, rock collection. Nabumulot kami ng bato, ng mga dahon, different kind of shape sa dahon. Ayan, pinupulot namin yan. Tapos kung anong gagawin namin. Kung ano-ano ginagawa namin. Tapos, ayan, nagtawag nito. Basta kung ano lang yung maisipan namin gawin mag-ina. Ayan, we can do it to have fun, diba? Dahil quarantine ngayon. Ayan, yan yung ginagawa namin. Ganun lang. Diba? Masaya siya. They have fun. I mean, kids having fun with this kind of craft. Ayan, dahil na siya. Diba? Maganda yung resulta. Maganda ang resulta niya. Pag ganyan. See, that's a pine cone. No, it's not a pine cone. It's a pine tree leaves. Yes, that's what the pine tree leaves we're trying to do. Ayan. As you can see, maganda yung niya, yung pagka art niya dahil may shape na nga yung dahon, diba? So, pag nilagay mo siya sa paper, magiging shape siya ng dahon na nilagyan mo ng pintura. Kaya ayan, ganyan na siya. Ganon lang, ganon yung ginagawa namin. Ganyan yung Dahil may kausap ako sa telepono niyan, daldal ako ng daldal. Ayan, shout out pala kay Marlatan at ni The Mother of Four Girls. Ayan, sila yung kausap ko niyan, guys. Kaya walang boses yung video ko. Kaya, ayan, malapit na kaming matapos niyang dyan. Ayan, na siya. Pinapakita niya sa akin. Yan yung resulta. Ayan, nakita nyo ba? Ayan, hindi nyo makita. Ayan, maganda yung Here go. Maganda siya, diba? Mama and GPs. Maganda siya yung resulta. Kaya ayan. Maraming salamat. Kami ay magpapaalam niya na yan. Salamat guys sa
palaging panunood sa aking mga palabas kahit walang kwenta. Maraming salamat. JP said, thank you everyone. And syempre, he have fun. He have fun doing that. And we're trying to do, we're trying to talk, but it's no sounds, It's better if you can hear JP's talking, but it no have no sounds, but I think that's it, guys. I think this is it. We're trying to say goodbye and say thank you for watching. See you next time.